beautiful people! Good morning! Magandang umaga! And buongiorno! So, I'm off to work na, but for today's vlog, I made a video of me eating my favorite combi, which is the spicy noodles and fried chicken. So, I hope you guys enjoy this video, and kung papanoorin nyo to, sana kumakain din kayo para sabay din tayo. So, eto na mga loves! Mm. Sobrang init. Anghang. Anghang. Mahilig talaga ako sa maanghang. Hindi yun yung parang nagpapasikat lang dahil maanghang. Pero mahilig talaga ako sa maanghang. Kami ng family ko. Kasi sabi, mga taga Bicol, mga Bicolana yung, Bicol yung province ng papa ko. Eh siguro naman na namin, mahilig talaga kami sa maanghang. Pero may natry ako, yung fire noodles, hindi ko talaga kinaya. Pero hindi ibig sabihin nun, hindi ko kaya kumain ng maanghang. Mostly talaga sa mga pagkain namin, pag hindi naman talaga siya maanghang, naglalagay talaga kami ng pepper powder, pepperoncino. And hindi ako nag-feeling Korean dito ha. Pero dahil na-influensyahan nga ako, pagka noodles talaga, lagi talaga ako naka-chopsticks. Buwan.
yung dati kong binibili talaga ay yung kimchi flavored noodles. Ano tawag dito? Nung natikman ko to, masarap yun na, yan yung favorite ko. Nung natikman ko to, masarap din siya. Ang gusto ko lang dito, yung noodles nito ay medyo chewy siya. Hindi siya katulad nung yung sa kimchi noodles. Ano siya? Ano ba tawag dun? Maliliit lang. Tapos yung, para siyang sa ano, yung sa noodles din sa Pinas. Yung parang laki ni. Ito, ang chewy kasi ng noodles. Kaya nagustuhan ko siya lalo. Ang trivia mga loves. Ito yung fried chicken. Sa atin to sa Pinas, ang tawag dito pritong manok. Sa Italiano, tawag nila dito pollo frito. Pollo frito. Sobrang anghang niya mga loves. Pero masarap. Anghang. Hindi ko na siya ma-chopsticks kasi maliliit na siya. Wala na, puro sabaw na lang. Ahang.
Sarap ah. So, that's it for today's vlog, mga loves. Sana na-enjoy niyo ang aking video. At kung hindi pa kayo kumakain, kumain na din kayo. See you in my next vlog! Bye-bye!